I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Nakapangan ko muna ng taga San Fernando kami. And pwede kayong appreciate what we do. Papayaran kang Sir Peter, ita kasi agagawa na ang show na king biye. Itang pamakiramdam yung karela, itang maging mayap kayong tao, na ita para kabayaran karela. You pay it forward, o ang manakit kayong alawang anak, kung nagtuturo na kayo turuyo ng karela. Pagkat pinakini, kaya i-share yun nung naman ang ababalo yun. And I believe in message yun. The world will be a better place. If you